Sabay bukid. Saka ano, liquid driver din po. Ilan chicks na mo tayo? Ay, ayan. Ang laki naman ito. Bakit uno ba? Bakit sobrang naman uno to? Nadulas lang si tatay, no? Opo. Ang haba naman ng pagkalo yung pagkadulas. Pero si Ari, siguro, mas bumigay nung sa kanya. Kasalanan mo yan, di ka kasi kumakain. Ang dami naman pagkain. Kaya naman po. Tingnan natin tayo ha. Ayusin muna natin sa lawal mo tayo. Huwag ka tatay tayo. Huwag, ako lang. Hindi ka pwede yan. Ayan. Pasensya na tayo. Ganyan lang natin. Ganyan lang tayo. Ganyan lang tayo. Tama mo lang. Huwag mo muna lang tayo. Tingnan natin ito. Pumasasagot na tayo. Diyan nga, huwag mo tayo lalagyan ng power tayo para hindi masakit. Pag naglaban, hayaan mo lang siya kumakain. Lumabas yung buto niya. Ito yung sa tayo, no? Wala nga tayo. Buti tayo, lalaki ka tayo, hindi ka babae tayo. Kung babae ka tayo, ang sexy mo. 26 waistline. Hindi talaga sila kakain na po kahit yung mga tsahin ko. Kaya nga man tayo, ha? Tayo, huwag mo lagyan tayo power. Huwag mo lang tayo lalagyan ng power tayo kasi sobrang payat mo tayo. Huwag mo, Oh, huwag mo lang. Papaya mo lang tayo. Lambutan mo lang. Sobrang kapre ka tayo. Sobrang kapre ito na. Huwag mo tayo lalagyan ng power tayo. Huwag mo lalagyan ng power tayo. Huwag mo lalagyan ng power tayo. Isang ayon mo lang tayo. Yun. Kailangan natin masyadong malalim tayo. Wala ka kasi laman tayo. Masyadong malalim tayo. Malalim. Hinay-hinay ka lang tayo. Huwag mo bubuhatin tayo. Ako lang lagi bubuhat tayo. Gano'n mo lang tayo. Para kami na tayo parang wala lang. Yan. Yun, ito palang may diferensya eh. Ayan o. Yung kaliwa. Oo, di ba masakit tayo no? Kala ko yung kanan na may diferensya, kalibete para may diferensya. Asa ba x-ray ito? Kalibete kanan? Dito po na ano. Huwag na, yaman na. Nakuha ko na, ito na. Huwag mo tayo lalagyan ng power. Sunod mo lang tayo, sunod. Yun, lumumog tayo. Walang dito mo tayo. Saan nagpunta? Tago na yata sa kalansay na buto na ito. Ano, masakit? Nawala na yung sakit. Nawala na ito. Yan na, sukat. Dito daw, butakan yung camera mo. Oh. Bakit pumantay? Tay! Pantay na pantay! Walang labis, walang kulang. Eksakto. Sukat. Tayo na tayo. Pantay na. Sakit pa? Hawakan mo sa singit mo ngayon tayo, kung masakit pa. Huwag ka tatayo. Hawakan mo lang yung singit mo. Singit mo kung may mga sakit-sakit pa tayo. Binan mo tayo, lakasan mo tayo. Ano pinagkaiba tayo? Meron wala? Masakit. Nung dinidin mo masakit. Dati, nung nakaraan, masakit. Ano po po? Ano? Buko, makatak na ako yun. Pero may hindi na. O di mo buka. Wala ka na po. Wala na po. Thank you, Lord. Tay, wala pa mo sa pagkatay. Oo, sabi ko, salamat sa Diyos. Babatakin mo na natin tayo para ipantay yung buto mo tayo. Huminga ka lang naman tayo, isang beses lang. Inhale, exhale lang tayo. Release. Huwag mo, tayo, hindi, tama na tayo. Isa-isa lang. Isa lang, isang awa. Inga. Hinga. Oh. Yan, tama na. Gano'n mo lang tayo. Hinga. Release. Okay na, pumasok na. Wala sa sabi tayo. Pantay na pantay tayo. Tingnan yung tatay mo, nakakawa naman. Saan hindi mo pinapakain. Ay, naku, Meksi ng uno. Ngayon, pantay na. Alalayan mo na. Huwag kami na. Yan. Ngayon, ano lang. Medyo tayo nyo muna. Tayo muna tayo. Tingnan natin kung makakalakad ka tayo. Sinabi ko pa, bukas ka pa makakalakad tayo. Ho! Paano nagawa yan? Upo ulit, upo. Dandalang. Wag, galing. Tayo dandahan tayo. Tayo na tayo. Tayo, tayo. Oh, lakad. Tay, dahan na tayo. Dandahan tayo, para kang skeleton. Huwag kang magmadali tayo. Lakad siya. Natural na lakad lang tayo. Uy, ang galing mo, palakpakan nyo naman. Umiyak na yung anak. Dito tayo, huwag kang pumunta na tayo.
Huwag ka muna tayo mag-ano tayo. Dahan-dahan lang muna rada. Kapapasok na yan. Kailangan na lang yan ng ano. Ano kinakaiba? Ano sabi niya po? Ha? Ayos na daw po, magana. Oh, di ba? Kailangan mo lang pagkain. Papa. Papa, sumubrang hindi ka kumain, puro ka tinapay. Papa, am. Ano na yun, papi mo na siya. Diyan sa kawayan. Dito po, tay. Tay, dito. Tay, huwag bababa dyan, tay. Dito tayo. Paprikay, tay. Dahan lang tayo. Sa kabila. Hindi nyo naman pinalakpakan si tatay. Pinalakpakan nyo naman. Oy! Ayusin mo yung sarawan mo, tay. Gano'n mo yung sarawan mo, tay. Eh, sige. Hindi ka makapag-fix niya, tay. Na. Opo! Nakakaano ng mag-isa. Boy, nakakalaman mo kayo natin! Yehey! Swerte ka, tay. Tinuruan ako ni Papa Jess ayusin yan, tay. Pag hindi, bakal ka.